yung ginagawa nating mga pulutan before. Isa dito yung well-known na tuna skyflakes. So ngayon, lalagyan natin ng konting twist. Everyone! Welcome to my first vlog. So, nandito tayo ngayon sa panahon na nasa bahay lang tayo. Wala tayong masyadong ginagawa. Sino sa atin dito ngayon ang nakakamiss sa alak? Madami tayong nakikitang post na may mga memes pa, videos, patungkol dun sa pagka-miss nila sa Red Horse, sa kahit anong alak. So, itong pagka-miss natin na to, naaalala nyo ba guys, yung ginagawa nating mga pulutan before? At isa dito, yung well-known na tuna skyflakes. Yung iba sa atin, hindi na ginagawa or hindi na niluluto yung ganon, basta gawing pulutan, i-mix lang skyflakes and tuna, done. Pwede na yun, pwede na kainin yun sa mga pulutan, right? So ngayon, lalagyan natin ng konting twist. At tinatawag itong tuna skyflakes nuggets. Ngayong quarantine, hindi tayo pwedeng uminom, may liquor ban kasi tayo, so bawal uminom guys. Remember that. Lahat ng ingredients na ibibigay ko sa inyo ngayon ay makikita lang siya sa lahat ng convenience store, supermarket, sari-sari store. Lahat ng ingredients. Sobrang bilis lang po guys. Without further ado, let me show you how to do tuna skyflakes nuggets. This is the Quaran-TIKIM Session. So, first of all, dapat ihanda natin muna yung mga ingredients. Dalawang skyflakes. Well guys, depende ha. Depende sa inyo kung gaano kadami kayong kakain. Since dalawa lang kami ni Mama, so pwede na yun. Dalawang skyflakes. Dalawang balot ng skyflakes. Crushed it na sobrang pino. Ibuhos mo lahat doon yung galit mo sa tao. Char lang po mga kaibigan. Crushed skyflakes. Diced onion. Bahala kayo kung typical ba ng onion yan o white onion, anything basta onion. Huwag po masyadong madamdami ng pag-dice. Char. Okay. Then, ihalo or ilagay ang diced onion sa skyflakes na crushed din. Diba? Parang lahat coincidence. Nakakaiyak talaga pag di ka crush na crush mo. Char. And then, canned tuna. Bahala kayo kung anong klaseng canned tuna, pero ang ginamit ko po dito ay century tuna. Flakes in oil. Okay. Kayong bahala kung gusto nyo ng hot and spicy. Kung mahilig kayo sa hot and spicy, why not, diba? Para may konting spice. Okay, next. Itlog. So, ang ginawa ko po dito, isang itlog lang po ang ginamit ko dito. 2:1. 2 skyflakes is to 1 egg. Ganon. After that, batihin ang lahat ng ingredients na nasabi ko. Crushed skyflakes, diced or minced onion. After that, lagyan na ng asin. Ang ginawa ko po ay 1/4
teaspoon of salt, and pepper. What else? Then, para magkaroon ng konting tamis ang ating niluluto, kahit sweet na tayo, kahit happy tayo or in love, kailangan pa rin ng sweetness yung pagkain kakainin natin. Konti lang. Siguro mga 1/4 din na sugar. Depends. Ang cooking, it's all about tansyahan. Okay. After ng asukal is flour. Flour. So, ang nilagay ko lang po dito is 2 or 3 teaspoons of flour. And then, mix mo lang. After that, ready na to cook the tuna skyflakes nuggets. Let's go! Painitin ang mantika sa kawali. Maganda sana kung medyo deep fry or half deep fry yung nuggets para medyo balance ang cooking. Kung tipong gustong-gusto mo nang kumain, gustong-gusto mo nang tikman ang ginawa natin, kuha ka lang ng 2 kutsara. Doon ka maghulma and then that's it. Wait until 3 to 5 minutes siguro. Depende kung nakikita mo ng brown na yung ilalim, then try to cook naman yung other side. And then once na golden brown na siya, lagay mo na siya sa isang bowl or any container na ilalagay mo doon yung finished product mo. A few moments later. Done na po ang ating tuna skyflakes nuggets. So, eto na! Hi guys! Presenting tuna skyflake nuggets. Yay! Round. Nakakaya. Tapos na siya. So, nag-enjoy ba kayo guys sa ating niluto? Habang hindi pa po nalilift ang ACQ, subukan po natin libangin ang ating sarili. Subukan po natin mag-eksperimento ng bagay-bagay. Mag-explore ng kahit ano. Manatili lang po sa bahay. Mag-enjoy kasama ang pamilya. Try po natin maging positibo sa pananaw natin sa buhay at mahalin natin ang ating sarili at ang ating mga pamilya. Bye! Don't forget to hit the subscribe button and the notification bell para naman po updated kayo sa mga upcoming videos ko and explorations. Thank you so much! Bye-bye!